Kabagag ka nun ni Enchang, 1 minute, at pag nervyos ka no, nangyari nga ta. Pagluto Aha, kitong tirupak ni. Ala na kami pintas na Enchang na apo, nagkalasa mo dito ni, gure ka ta ikaw. Nagistos nyo karina Gure ka, uy, nagpintas ka. Kita mo, kanya mo kaririin ko lang, ta siyempre, medyohan nga nahagal. Ay na. Yung nahagal, tagmalmalang, medyayen. So, sa bali tirupak nung nakaturugak. So, dapat maturugak latan. Agree ko mo ta, Enchang. Aman, Enchang, gure ka, Wayne, sa bahay ti kinabinbindas mo tata. Karkarupam ni Tony Gonzaga. Kininanang nervyusa nga ron siya. Tanga na pasama ka yung pangambirabi nga. Isuda tikat karupatan. Pero yung nervyus ko ni Alex kini Tony Gonzaga. Ala, baka naukwa, patulan data nga imitan. Madi ka pa yung ready. Madi na pa yung ready. Madi, talk show. Talk show. Hiling mo, gini daw. Baka talaga interview na tanong Tony Gonzaga. Madi pinang Baka yaman lang kayo ka ni Alex Alain, ano ka no, sige, kuna ng tokit, sige, may kayo mga ito ni tagpuyog tapa nag-shopping di ko, kung naan na kanya ka dyan, kanayin na GGC. baka ayam nagtokit, hindi, ayamik mo ta. Madi na pa ready Ursyak, madi na ready. Ready, ang nervyusa, baka patulan na sa nga dagos. Win, Ursyak ang siya, nervyosa nga dagos. Madi nga rodeng, cancel. Cancel. Wait, joke mi lang ka dyan, Alex, Tony Gonzaga. Joke Baka lang. baka yaban na, ang kinungay mapanggamit ang hayo. Talo kayo, tapos itok show data nyo. Tapos ibagada, eto si Wayo kinina nga talaga, wala nga. Hindi naman ganyan ang mukha sa personal, nga to, nag-back out daw. Ang baback out din to, Gende. Wayne, pwede po bang siyempre i-request ko pwede po bang pag in-interview nyo ako yung may filter, ako wag nyo akong i-video kung walang filter yan, na yung ginagamit kong filter, ako Dito, pilipilingera. Talaga nga ko, ang nervyosok talaga, Eris, baka patulan na ta talaga. Sa pa yung nagpatol dati gigit content creator tata. Joke lang yun, Alex Gonzaga. Joke lang yun. Baka damdaman baka itagtag dadamdaman ni Alex Gonzaga kay ko aja managpatol ti joke aja. Hindi tayo ko. Dito di pagpagpag. Bari ako i-delete ko sa dayjay nga video ko. Uy, ang social media mabilis ang mabilis magkalat. Baka itagda kini Tony kini Alex kidi ba dati tipon punteriya na kahit kung nga manager ni Vice Ganda kung kunak awang pulos pay nang itag kini Vice Ganda itatangay baka itagda kini Tony Gonzaga kini Alex interview na lang dyan magdinak pa yung handamit anak handa delikado na to magtatangalog tayo oo madikit Tagalog pa man din na to. Ano na to? Madi ito. Kung natanong Madi ito. Hindi, joke lang yun talaga. Promise. Diyos ko, mahirap yung Tagalog. Ay, napambisyo mo sa gagantay ko na. Nag-ambisyosa daw. Wala doon yung ganilang buti. Mag-nervyusak talaga. Talaga maalatan. Ay, wait. Uri siya. Mapipil ko na siya. Alam, mapipil ko ata mapipil mo agitug-gutub ako ni ay na po itagda nga talaga kini Alex sa ato yun agner-nerview sa
rin siya. Goy ba iso? Wala ko. Nga dati nabasa nga komentuan siya. Anya ko na. Kung na nakikwa, na ambisyosa ta kanuman no nito na kini Alex ti kwa kano ti mas karkarupak kan nga kini ay nakano so rayda ka kanumat. Ay, nana. Sino nang yung bagatap? Kalkalim da di komenta ko. Yun ang yung bagatap. Siguro kakilala ta ajay tanang ibaga. Ambisyosa kayo. Kakarupa yung ani ay kini surayda ko na naman. Siguro among digi dyan. Apa yung ito surayda mo? Sobrada mo? Sobrada mo ay mo ti kwada ko niya ako. Nakita siguro, ay, okay din na pang Miss Universe magayang ko na tao. Kaya takay nagkamali. Nada nagkamali. Noon na. Pang Miss Universe magayang na ansyang ko. Ni Anchang ko. Uy, baka aji to ti interview na tanto ni ito ni Gonzaga dapat gapo daji ni Anchang ko. Aji ni Anchang ko. Kaya na nga dyan. May sakit niya gulgul. Di pa-explain na taday niya. Word by word. Data. When? Mahirap Gori ka, mag-Tagalog pagkano mo dito. tanga na laing nga ro, di explain tanto di Tagalog na. Isaga naman nga di translation na ansyang ti Tagalog. Ta syempre, Madiro, pumangit ako nagpampanunod ako. Aba na pala maturog ka nung mapatingtirin ka ko. ito ako bumuli. Sige nga, nagsapahan ka na doon nga ito, tawag. Bagam nga, gori ka, Anong nag-review sa karon? Kaya di pag nag-review sa ano alayan da nga dagos ka ayaban da ka ipapage da to gede. Diyos ko. Ato yun. ipapage yun ata, SM, DM1 to CRC. DM1 to counter 7, please. Kung nalang to gede. Kung ginagawa da. Ay, ato. Sige nga Rod, back to turo ka nga ro din siyang ta ni agluto mo ta medyo ikon-concentrate ko ta agluto ta no mailiw-liwak ti bagik ta nervyos mo nga talagan. Ay, no, ginanang kagaro feeling na. Ngayon talaga ko may soyere. Sino patulan da to gede. Ano, i-delete ko nga Rod? I-delete ko nga Rod? No, i-delete mo, dilan lalo manayin. Stay Baka sarapin ka talaga. Ay, naku, gininanan sa mo eh. Aglas tong gagsama eh. Ay, kaya agal alawag kang siyang, lalo dita, itaayan mo, agal alawag kang siyang damdama, baka pagluka mo tarino mo, ado, agpapa-autograph dita, ayan mo na. Oo, madinsa. Baka no, adong ka pwede. Dita. Agpa-autograph na kanya. Ada schedule ko maturog ng tano pumintasa kasi talaga schedule ko tangaming gino agmal maning marata ruwar kakaldeng apis ko made. Kakalding nga Tony. So kalau day jaya di parigod ko. So dapat agpapintasa. Talaga Wait, i-rush ka talagang agpapintastan. Mafe-feel ko nga talagan. Apo, i-surprise na ta. Pero kasi naman tayo, dapat at ako matitaga massage ko ti rupa. Dapat pa rin ko ta. Yes, go! Nagdasal pa rin ko. Nagbagtit na kita nga doon nga ganti. Nagpalamot uli 6 months to 1 year, please. Alex Tindoni. Yun. Ikan dami pa iti iwaya-waya. Kahit ano lang, mga 6 months or 1 year, bigyan nyo pa kami. Bago nyo kami interviewin. Please lang. Ay, naman sige tinguro-urupa ko na siguro nandito eh. Nagato nga i-renovate. Ato ay tigigil na Tony kin Alex nga kakaroba may nagatadupan nga i-renovate ti roba tayo.